network entertainment Alam mo bakit hindi ko matatanggap? Kasi na feel nila sa tingin nila um baka may turnover, baka mabore ka doon sa trabaho mo mm -hmm. and then magresign ka na lang um, or baka naiisip nila masyadong masyado kang mahal, mm -hmm. 'di ba? Mga Immortal, welcome to the Underpaid Podcast. I'm your host, Stanley Chi. Ito ang podcast na pro-employee para sa mga Immortal wherein we talk about work-related topics in the right manner na parang nagkukuntuan lang tayo. Kasama ko ang aking co-host, si Zardelos Reyes, career coach and upwork expert. And bago namin simulan, yung topic natin, no? Like and subscribe to the Underpaid Podcast. Leave a comment, rate the podcast, answer the poll questions, and syempre, join our Facebook and Discord group. Meron po na meron po tayo niyan, yung link na sa description ng podcast na to, podcast episode sa Spotify. Mm -hmm. And um, yung pag-subscribe niyo sa Spotify and Apple Podcast malaking bagay sa amin yan. So, isang click lang naman yan para updated kayo sa mga bagong episodes. Ano na tayo ha? Ah? Monday, Thursday tayo ulit ha? Ah? Oh. oh. Monday, Thursday, syempre 6am. Nandiyan na, naka-upload na yung episodes natin para naman papunta na ng opisina eh nakikinig na kayo ng underpaid at saka may videos na wow. ulit productive na kayo may videos wow. na ulit sa Spotify yes nasa ano kami um Spotify na ano yung video podcast sa Spotify yes saka kung gusto niyo mapanood sa YouTube meron din the pod network entertainment mm -hmm. okay so yan ang pag-uusapan natin anong gagawin mo para mat ano matanggap sa inapplyan mo kung ikaw ay overqualified Oh, actually, ginagawa ko yan recently eh. mm apply ako sa mga jobs na overqualified ako. So far, natatanggap naman ako. Alam mo bakit? Bakit? Kasi yung rate ko, hindi pang manager. Ang rate ko, pang ano, level dun sa possession na yon. So, hindi ka pwedeng, like ako, naiintindihan ko na ako pag, kunwari, recruiting coordinator ang in ko, recruiting coordinator rin ang rate ko hindi ako pwedeng mag-managerial rate so so yun yung pinaka ano um pinaka important at least dun sa case ko ah um and also i have to sell the idea na hands on ako sa work Pag sinabi overqualified ka senior ano ka na senior Oo. manager ka na senior marketing something something ang inapleya mo junior or mid level so bumababa Yan ka na, ng ano job levels wala ba ka minsan kung ikaw overqualified, it can ano hindi ka talaga matatanggap eh. Kasi mm -hmm. may kakilala ako nag-apply siya as a junior copywriter. Oo. Eh copywriter na siya. Pa senior na nga na copywriter 'yan eh. Overqualified. Mm. -hmm. So hindi siya natanggap. No? Alam mo bakit hindi ko matatanggap? Kasi ma na feel nila sa tingin nila um baka may turnover, baka mabore ka doon sa trabaho mm -hmm. mo and then magresign ka na lang um or baka naiisip nila masyadong masyado kang mahal mm. 'di ba or ano pa ba um baka hindi ka magtagal mm. 'di ba yun yung mga iniisip nila so um tama naman yun ang feel ng ng mga nag-interview sa pero it's your role to prove to them na okay lang sayo tong ano pagbaba ng job levels tsaka ano naman yan eh It's a matter of how you present yourself. Mm, -mm. Minsan, okay lang magbababa ng ano, ng posisyon. Eh kung malaki naman yung sweldo eh. Mm, -mm. Sometimes wala na sa, ano, eh, sa posisyon sa trabaho mo na uh -oh. talaga yan. Kung maayos ka sa lahat ng aspects sa ano, opisina, mapapromote ka naman at mapapromote. Actually, yun nga iniisip ko eh. Kung ano, kung tumanggap man ako. At saka, alam mo, sa totoo lang, gusto ko yung non-managerial role kasi chill lang yun. Oh. Kasi kung ako, naghahanap ako ng part-time ngayon, gusto ko chill lang. Ayoko mag-manage ng team. Ayoko, ayoko talagang ano, masyadong um, maging responsible and accountable for a lot of things. Gusto ko, kung gagawin ko ng trabaho na to, eh part-time, di ba? Kung gagawin ko, then gagawin ko yung mga task ko, aalis na ako. Hmm. Mag-log out na ako, di ba? Hmm. Yun yung goal ko. So sa akin, okay lang. Oh, may iba kasi, um, gusto nila malaki pa rin sweldo nila. Ayun Ay, lang. Kung yari, nag-retire na yung mga immortal. Gusto nilang kumikita pa rin sila, hindi sila nagre-retire, no? minsan tatanggap sila kung, ng ano eh, lower salary, lower position, okay mm -hmm. lang sa kanila kasi yung, yung kumbaga, yung dati nilang position na bossing sila Very na stressful na yun eh. pa. Nakaraan na yun tsaka yung pinag-aralan nila. Syempre iba na rin din sila teki. mm -hmm. 'Di ba? Um consider a lower salary. Importante, you pay the bills, nakaipon ka ng konti and 'di ba? Nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Uh Oo. -oh. Um kung kung tumagal ako sa ahensya, sa advertising agency, siguro laki na ng sweldo ko. mm, -mm. Pero mas pinili ko yung lower salary kasi mas gusto ko yung masaya ako sa ginagawa ko. Mm, mm So, kahit na minsan overqualified ako sa mga ina applyan ko, okay lang, walang problema. Basta hawak ko yung oras ko, nagagawa ko yung gusto ko, pwede ako makapag-stand-up, pwede ako makapag-host, pwede ako makapag, yeah. pwede ako makapag and all, pati yung pag-record ng podcast. Ah... Uh, There's one time yung nag-apply ako sa SPED school, alam ko overqualified ako. Ah, talaga? Alam ko overqualified mm -hmm. ako kasi I used to work in advertising. I'm a cartoonist. Di ba? Um, nagtuturo ako every summer. Mm -hmm. Alam ko yung papano turuan yung mga bata. And then, yung klase dun, one hour per ano lang eh, per session eh. Ah, talaga? Very chill, no? O isa, hindi. Bitin. Ah, bitin kasi ba? Kasi ang art class, usually three hours yan. Uh -oh. Magtuturo ka ilang minutes, 10 minutes, 20 minutes and then magdodrawing ni yung mga bata. Mm -hmm. e, SPED school 'yun eh. Mm -mm. Tapos everyday, 'di ba? So one hour per ano lang, per level, per grade uh -oh. level. So alam ko overqualified ako. Uh Oo. -oh. And um iniisip ko baka hindi ako matanggap. Mm -mm. Kasi baka ang hinahanap nila may experience bilang art uh -oh. teacher talaga. E ako pagginga art teacher ko pag summer. Mm -mm. Ganoon. Eh ako, yung ano, yung experience ko, kailangan ko talaga i-explain. Oh. Like for example, even if I'm on a managerial role, in between my long-term contract would be these jobs, like naging program manager ako. Eh well, parang ano na rin sa ibang tao, sa mata ng ibang tao, parang managerial position na 'yon. Pero naging HR coordinator ako, mm -hmm. I did operations. So I did admin work. Mm -hmm. So, yun, ina-explain ko. In between my long-term managerial jobs, I have these small jobs. And that, um, yun nga, gusto ko rin, for part-time roles, naghahanap talaga ako. Yun, very clear ako doon na naghahanap ako ng mga non-managerial roles. Ang maganda doon, in a gist, explain ko rin na, okay, mas mababa yung rate na, na ano, binid ko or yung proposal ko. Pero makakuha ka ng someone who has been recruiting for 14 years in all the categories that you can think of. So kahit anong job ang iba to mo sa akin, maiintindihan ko yan gagad. And I can source for it. I've been sourcing for more than 100 jobs plus magiging ano, ma-serve supervise na lang ako minimally because of my leadership experience hindi mo ko kailangan bantayan. So imagine mo, parang yung ina-explain ko sa kanila, what's in it for you? Naka-jackpot ka kasi for this rate, eto makukuha mo kuha mo. 'Di ba? Hmm. So dapat alam mo rin talaga yung skills mo. So that's how I sell myself for something that I'm overqualified for. Oh. there's nothing wrong kung ayon yung ano, uh, mag apply sa isang trabaho overqualified ka. Alam ko naman sinasabi ng mga ibang tao rin, know your worth, di ba? oh, pero, oh, pero, depende talaga yun. Ito eh. ah. Oh, case to your, case. Know your worth, pero you have to be practical also. Mm. Kasi, oo, oh, overqualified ka nga. Pero overqualified ka, siguro five years ago. Baka ngayon iba na yung technology. Oo. Oh. Kailangan nyo rin mag-aaral, di ba? And ano naman kung overqualified ka? Kung wala namang stress doon sa kumpanyang pinapasukan mo. Wala kang kaaway, wala kang yung ano, culture fit ka, yung ano may work-life balance, 'di ba? Okay lang kahit maliit yung kinikita mo diyan. Walang problema kahit na overqualified ka. Basta hindi ka mawalan ng trabaho. Oh. Hindi ka mawalan ng ginagawa. Pero sa akin by choice ha. By choice yung sa akin na talagang kumukuha ako ng mga non-managerial roles. Pero paano nga yung kung sa ibang tao, yun yung naghahanap talaga sila ng main job. Hmm. 'Di ba? Um I think it's it's more of siguro kung wala ka mahanap within a certain number of months, siguro take the job na at least would pay the bills, 'di ba? Oh. Um the reason why other people apply kahit na overqualified sila for the positions because Nagka problema sila in the past. Mm -mm. May mental health issues, nakaproblema, yeah. Hindi nila kaya yung sobrang stress. Nag-apply sila sa isang kumpanya na, uy, medyo petics dito. Okay na ako dito with the smaller salary. Hindi masyadong kilala yung kumpanya. Okay na sa akin yan. Diba? Diyan papasok yung ano eh. Contentment. Contentment. And pakinggan nyo rin yung ano, yung kakainin mo yung pride. Uh Oo. -oh. Para hindi ka mawala ng pagkakakitaan na episode. Pakinggan nyo rin yun kasi marami kayong matutunan dyan eh. When you go in other countries, magwa-migrate kayo. Halimbawa, yung kapatid ko nag-migrate. Uh Oo. -oh. Uh, magandang ano ito, uh, example. Ano siya rito? Parang sa call center. Medyo ano, ano siya? supervisory. Oo, ganun. Kinain niya yung pride niya para hindi siya maulan ng pagkakitaan sa ibang bansa. Kasi so overqualified siya. siya. Overqualified siya. Kinain pa niya yung pride so, niya. So anong work niya? Dati, tatlo trabaho niya eh. Sa hotel, yung sa front desk. Mm -mm. Tapos yung parang... Parang 7 eleven nag-iinit ka ng pagkain. Ah, talaga? Oo. tapos yung nagbebenta ng mga laptop. -mm. -mm. Ganun. Ako nagsasource ako ngayon for truck drivers mm -hmm. sa Australia. Alam mo ba yung rate nila mga $40? Magkano yun in peso? Um 40 Australian dollars ha Oo. per hour. O so binitay 8 hours ka magda mm. Truck driver ha? yan eh, siyempre 'di ba? Oh. Kasi kaka-start ko lang today. <laughs> Kasi so ngayon ko lang nalaman eh. Magkano ba yung $1 na Australian? So yung $40 15 pesos. 1.5. Oh. O oh, times ano mo yan? Per hour yan ha? Oo. Oh, oh. 1.5 so, per natin, hour. oh, sabihin ano, natin 1.5 per hour times hours. ano? 40 hours. Mm -mm. Mga ano, 61,600 a week. Oh. Tapos times 4. For... Mga ano, 246,000. Pag truck driver ka sa Australia. Mm-hmm. -mm. O diba? So ano eh may mga tao naman kahit nasa call center sila, may mga kikita kang doktor, may makikita kang diba, nurse. Si ba ano, si kilala mo si Spencer Day, yung dancer. Oo. Oh, oh. Alam mo ba sa ano sa UK ang trabaho niya parang bus driver. Hmm. And I'm sure malaki rin ang sweldo hmm. niya roon, di ba? I mean, enough. I think probably enough mm -hmm. for him to survive mm -hmm. living in the UK. Oh, yun. Maraming mga ganong story eh. Oh. Like you go to another country and then um, biglang nagiging ano ka, yung lower yung level ng Oo. job mo. Pero ito ang bottom line, no, mga immortal, bago mag-end yung episode. Pag kayo nag-apply, overqualified kayo, explain it to the HR that it's okay na, na tumanggap ka naman sa babang posisyon, sa babang sweldo. Kung talagang gusto niyo yung trabaho kasi kung culture fit kayo, maganda yung work-life balance and ayaw na no stress, di ba? You have to explain it to your HR para maintindihan nila at mas lumaki yung chance ninyong Uh, matanggap sa kumpanyang yon lalo na isa pa to kung ginagamit niyo itong net yung network ninyo kung may kayo sa kumpanyang yon mas malaki yung chance pero at the end of the day nasa inyo pa rin yan kayo pa rin dapat ang gumawa ng uh, trabaho na maayos hindi kayo sasabit magandang attitude be professional okay so there you have it For Zardos Reyes, I'm your host, Stanley Chi, and this is The Underpaid Podcast. Like and subscribe to our social media accounts, Stanley Chi, Zardo Reyes, and syempre, Suplado Motors. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.